kapag magna-numbering tayo dito, idadrag pa natin. So let's say 1 to 50. Ayan, makapag-number tayo niyan, 1 to 50. Then pwede pa natin yan ituloy up to 100. Yan. So ngayon meron tayo ng sa 1 up to 100. Ngayon ang tanong, paano kung 1 to 200, 1 to 500, 1 to 1,000? Now, meron tayong madaling paraan para makapag-number tayo ng kung ilan yung gusto natin, maski marami. Okay? So, punta tayo sa fill, sa home, dito. Yan, punta tayo dito. Tapos dito tayo sa fill. Then, sa series, kiklik natin yon. And then, lalabas itong icon na to. Then, i-click natin ngayon yung columns. Bakit columns? Kasi sa letter A, pababa tayo. So, yung A is column. Yung 1, 2, 3, 4 dito sa left side natin is row. So, column yung pipiliin natin. Then, let's say, mag-number tayo 1 to 500. Ilagay natin. Ngayon, then, click natin. So, makikita natin. So, click lang natin yung control and down para pumunta tayo sa last number. So, yung 1 to 500. So, mas mabilis siya. So, control up lang natin para bumalik tayo sa 1. So, mas mabilis mag-numbering ng ganoong proseso lamang. So, yun lang at thank you.